Eto guys, bus review natin to. Eto na guys. So guys, okay natin yung DLTV. Ito siya guys, Asia Star. Shoutout kay Kuya. Siya yung may dala ng 1805. Ito, naka-automatic transmission. Ito yung camera. Two by two without CR guys. Ang ganda ng loob. May seating arrangement dito guys. Ito guys, may sasakay na ng mga pasahero. Shoutout sa mga pasahero. Shoutout kay Fernando TV at kay Jepoy Motovlog. Andun na guys ngayon si Jepoy sa New Zealand. Dati siyang bus driver ng DLTV. guys, ito may sasakay na ng mga pasahero.
to. Tingnan natin yung makina ni Asia Star. Bus number 1805. Ito guys, bagong bago. Ito, alis na si 70. Ito yung air filter. Ito yung Holland. Okay na po siya. Okay na po. Okay. Shoutout kay Kuya. Ito na kuha ng mga bagahe. Saan ito? Ito guys, biyaheng PITX.